marunong yan. Magaling magbalat yung mga yan. Ayun, nag-away na, inaway na, oh, inagawan. Ang dami nga palang unggoy dito. Hindi pala biro mga kasilag ang mga unggoy dito. Pakalat-kalat lang. Ayun, oh. Ayun, may dalawa pa dun, oh. Ayun pa. Oh. Mga kasinaga, good morning. Andito kami sa Pure Gold. Ayan, oh. Pure Gold Tansa. May inaantay kami mga kasinag kasi pupunta kami dyan, oh, sa maraming unggoy na yan. Tapos dyan, yan ang pupuntahan namin mga kasinag. Kasama ko ito. Kaway nga kayo dalawa dyan. Yan. Yan ang kasama ko mga kasinag. Si Kim. Tapos ang pangalan mo, boss? Jeloid. Ayan, shoutout sa kanya. Inaantay namin si Boss Richard. Kasi nagpunta pa ng paradahan. Kasama niya yung kanyang girlfriend. Wala pa. Arantay natin mga kasinag. Parating na yun. Maya dyan na yun. Yung inaantay pala namin mga kasinag, ganito na sa unahan. Kami pa nang inaantay. At na pala sila Richard. Okay, let's go. Ayan, oh. Asa na yun? Asa sila? Sila sa likod. Shoutout sa misis ko. Tatlong motor lang kayo mga kasinag. Wala kami ibang mga kasama. Ayun, oh, yung dalawa na yan, sa likuran na yan. Nakakasama namin yan. Tingnan natin mga kasinag kung anong oras tayo darating doon sa maraming unggoy. Kasi sabi nila. Kasi first time ko makarating doon. Kanina lang nasa hulihan namin yung dalawa. Ayun, nasa unahan na namin. Ayun, oh. Naunguna na, excited sila. Naik. Dito na kami sa Naik. May lubak-lubak din pala dito sa Naik. Para pauwi nilang ng Bicol, may mga lubak-lubak. Asa yung dalawa? Ayun, iniwala na kami ng dalawa. Nasa unahan na. Sarap na sikat ng araw. Sigurado. Malapit na ba tayo? Malayo pa? Naik pa lang tayo. Naik pa lang tayo? Dadaan pa tayo sa natin. Hindi ko kasi alam yung mga kasinag eh. Medyo malayo-layo pa palaan. Maganda. Naik, kalabaw na may dalawang ulo. Meron pala doon mga kasinag. Kalabaw, dalawang ulo. Naghanap kami na bibilhan ng saging. Meron kayo dito tinda? Pre, car natin meron na bibilan doon. Car natin. Ano? May ano? Palengke. Okay. Dito tayo. Tawid. Sa kanila big bike, sa amin small bike. Yan, oh. Man, astig yun, laki ko na. Laki ng gulong. Sarap ano? sigurong i-drive niyan, ano? Oo, kahit mag-banking ka dyan. Oo. Ang ganyan kahit bitawan mo yata yung manubila eh. Ano? Matik na. Kaya na may stabilizer. Ganun. Oo. Oh no. Turn natin naman kasi na. Papasok na tayo ng Ternate.
oh. Ayun, papasok na kami ng Ternate. Okay. Tayo palengke dyan. Asa na? Nadaan kami palengke. Bibili kami ng ano? Saging, banana. Sa Bicol, batag, banana batag. Bibili tayong banana batag. Bibili tayo saging mga kasinag. Naiwan niya yung ibang isda doon. Bibili namin to. Saging maliliit lang. Kinuha. Pero parang hindi po gagaanong hinog. Yung hinog sana ano. Para kung pagbawalan kami doon mga kasinag, di kami ang kakain ng saging. Ayun, ayun. Ayan o. Kabili na kami. Ano? Bitaw ka. Kabili na kayo mga kasinag. Ano ba yan? Lagyan natin sa loob para hindi na ako maglabit. Diyan na lang. May pirat dito eh. Diyan lang natin lagay kay Boss Richard. Okay. Let's go. Logi pala ako. Ako walang dalang jacket. Okay lang yan. Bakit ba yan? Nakatago sa akin. Makaahon daw tayo dyan. Dami natin ngayon, no? Oo, dami namin kasabay mga kasinag, oh. Kapag punta natin. Naiwan pa. Naiwan pa? Yeah! Kakamiss na umuwi ng Bicol, ah. Iniiwan kami ng mga kasamahan namin naka-big bike. Oo, bagal kasi ang sakyan namin mga kasinag. Ayun si tropa nasa likod. Hello! Puta, bangis! Masarap pala talaga mag-ride dito mga kasinag. Kaganito. May lawin, no? Ayun! Pero, para si Bagwis, no? Pero malaki dyan si Bagwis. Ayun, naghahamay pagkain. Ayaw kasi nag Puerto Azul. Ayan, napanto. Yun, Puerto Azul na. Sabi din nag-video. Yun, no? Okay. Yeah. Dito na. Eh, mga kasama namin. Hanapin na na. Ayun. Guys, Ay, una na kami. Maiwan na muna kayo dyan. Una na kayo mga kasinag. Iwan na namin yung mga kasama namin mga ka-big bike doon. Iniiwan na kasi kami eh. Oo, mamaya iiwan naman kami nun. Lubak pala dito, lubak. Lubak pala dito. Tag-tag ah. Yun. Ayos. Oo. Yun lang. Oh, sarap pala dito. Oh. Relax. Yun.
nga dito mga kasinag oh. Baby pa yan. Oo, maliit na unggoy pa oh. Meron nga. Hindi ko lang alam kung marami talaga sila. Nabangin pala ito, baba. Ayun oh, mayroon pa doon oh, sa baba na yun oh. Eh nandito oh. Ayun oh. Tingnan yung mga kasinag mo. Ay, labig. Ayun oh, nakaupo lang yung dalawang unggoy na yan oh. Kasi mayroon pa doon oh. Ayun oh. Ang dami nga palang unggoy dito. Hindi pala biro mga kasinag ang mga unggoy dito. Pakalat-kalat lang. Ano? Ayun. May dalawa pa doon oh. Ayun pa. Oh. Oh, ayun na sila oh. Nag-aabang yan ng pagkain mga kasinag. Ayun, nag-aabang ng pagkain yan. Ano? Kaya naman, magra-ride yan. Saging pre, lagay mo saging pre. Try ka natin. Try natin mga kasinag. Ayun, nandun nga, bigyan ko daw. Pangin ako. Isa lang. Tugin mo pre para hindi ka makapag... Hindi, nangagat daw yan. Tawagan niyo rin. Nagat ka, may kinagat dati dito yun. May mga nagbabiker. Ha? Try daw natin mga kasinag. Ibibigyan tayo dito. Yan ah. Pagkain. Gusto niya? Masama, talunin ako. Natatalon to? Ang-away, ang galit. Ang galit. Yung malaki yun. Ano? Marunong yan. Magaling magbalat yung mga yan. Ayun, nag-away na, inaway na oh, inagawan. Inagawan ng isa. Babae ito. Di ba ito yung pinagyan kanina? Kakaunti pa daw itong mga kasinag eh. Hello, tino mo. Yo, inaaway na. Inagawan. Tumalo na. Nabilipad ah. Sige, bigyan mo. Dali, palapitin natin. Pagkain, bawal na rin pala pakainin itong mga... Busog na itong isa. Oh, ito oh. Tanda na to. Oo. Babae. Babae siya. Siguro yung ano yan, may anak kasi yung ano niya oh. Laylay yung dede. Nalaylay yung ano niya. Manay! Laki oh. Kaya mang agaw ng cellphone yan. Opo. O konti lang daw dito mga kasinag. Meron pa daw mas marami dito. Doon sa pupuntahan namin. Ayun yung pagkain niya, yung saging oh. Nando lang sa ano. Inaamoy pa yung stick na pinuntusok. Galing magbalat. Magaling yan.